you, babe. Yeah. Hey, bro. Hey, What's bro. up? How are you? I'm fine. What's this? By the way, she's my girl. Hey, I'm John. Okay. Okay, so bye, bro. See you. Bro. One day after. Away mo uya po, nailain. Sa paglunod ko dito ko, sa walay pag-aarap ko niya no. Princess, sa man yung gibuhat? Ay, ako din. Amiga, babe. Amiga din. Ilan ba sa baga? Amiga, nagpatambak ko siya na sa lima sa'yo. Amiga, uyan din ako. One day after. Nawa. Ang taga si Francis timer ka ayo pinagpatuon ako gahin kag ugot. Bitaw ay si ingon lang ko tuon. Ingon. At o din ara di ana to di yo. Buwagin na lang. Buwagan lagi tayo. Mantay bitaw na dito ng buwagan. Mantay magilak-hilak ka sa akong atubaba ha. Dili na lagi. Mantay bitaw na buhaton na ha o. O ano di ay? Mga cats kayo ba? Gusto mo labon kag cats. Hata na yung maglako to. Hi, chicks. Hi, Amy. Uy, Others. Oh, sila man ganihasa. Sila. Pwede magigila-ila. Hi, miss. I'm Ido. Kana, Others? ano ko, abay? I'm one lang na doon. Others lagi. Others ay. Lain. Another one day. Love is forgiveness, and love is patient. Babe! Sorry, babe. Dili ko yung matugyan. Dili sa babe, istorya ta. Dili man good. Ngunit dira? Di man kay kanina. Dili may kuha na to, babe. Dili. Ikaw rin mo ako agod. Loyal mo ko nimo. Babe, peace. Sorry na. Di na ko to usbon. Bro, ulit nung di ba? Congratulations. Bro, nag-ulit na bro. Salamat po kayo kanina sa mga tampa na bro. Kahit ang pag-ibig ay may pinagdaanan, di pa rin nagpatinag ang dalawang puso kahit kailanman at sa huli nagkabalikan ang dalawang magkasintahan at muling nagkaibigan sa walang hanggan kahit may pinagdaanan man. True love never die.